You are listening to Dumanga's Mix Club, Net Radio FM, streaming live from Dumanga's Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss, plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Panawagan sa tanang dalaga at sultero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni Arat at tumbuan sa guwapa walang kamuda o daya kay si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na kay masakot ta. Bayle na ulag na mo the public may dance. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Radio FM Party Mixes. He was born to be wild, grew up to be wicked, walked on and free to live. It's DJ Donoso III of Dumanga's Mix Club. DMC Radio FM Party Mixes. Yudi Kaka, Gramolet Kid. Yudi Kaka, Gramolet Kid. Nang mapasabi ang iyong tanggamin at magapiling ang sanggol mo.
remixes. Papasukin ko ang nais mo. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ang iyong damdamin at makapiling ang tulad mo. DMC Radio FM Dance Party Mixes. DJ Marky Bomb Remix. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Tayo ka sa diskuhan, lain-laing remix ang mapaminawan, lain-laing moves ang imong makitaan, sa mga taong galing nakinda ka. Ibundak ang kiit, ialsang gamot, igwad ang imong lubot. Ibundak ang kiit, ialsang gamot, igwad ang imong lubot. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Yo di kaka, drum ulit kid. Ibundak ang kiit, ibundak ang kiit, ibundak.
network warning. Abiso sa tanan, ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. DMC Radio FM and Party Mixes. Tara, music nga. Do, ginaduyan ko, rason ko ba? You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Welcome to DMC Net Radio FM and Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! DMC Net Radio FM, alas 8:05 na sa gabi. Isakit kami dahil nga gabi mga kagrupo mga party. So welcome naman sa aton nga tonight's edition sa aton nga Dance Party Mixes. Kaya na makita para magkataw-hataw magkiyay-kiyay subong nga gabi, subong nga medyo maulanon nga gabi na. Malan ni may ginakulukupan subong kay mabulubog na ang gabi. Okay, kumusta ito nga gabi? Okay lang ba? Nakapanyapo na? Nakapuli na kamusta yung mga balay? Okay, sa mga wala pa nakapuli, pwede na makamat-amat no kay naghulaw na ang ulan. Hindi na pagulaton pa nga mag-anaw sa banwa before ka magpuli. Okay, sa mga suki nato sa Bilog ng Dumangas, sa lover sa mga 45 ka mga barangays, naka-silent monitor sa aton nga dance party mixes kada gabi na. Sabtang mo na nagamuni-muni. Ang iba naga-timo-timo sa mga gabi. Ang iba medyo naga-himos-himos na sa ilang mga kinanaan. Ang iba nagadigamo pa lang kay na late naman sa tig-ang kay nawili kasang kahig-kahig sa ilang mga cellphone. Okay, ang iba naman nagapangasubo. Kaya na dumduman niya naman iyang nga loved one. Ang iyang loved one niya ginbrikan niya. Nga medyo nanugon man siya kagimbrikan niya. Okay, so nagagugma-gugma, iparamdam, hindi pagtaguan, no? Wala masang problema sa nagagugma. As long wala sang conflict, no? So just show it to your loved one. Okay, ikaw po nyo si DJ Vic Donoso III na sa nag-iisang Mix Master din sa Dumangas. Siyempre, the one and only dance mix channel din sa Dumangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Your number one choice. Okay, ang the one and only dance mix channel din sa Dumangas. Okay? Kaya siyempre, sa gusto magpa-shoutout na ibutal sa dalam kay Basang ko anytime. Basta may mga celebration sa mga gabi. May mga bunyag, kasal, review, anniversary, may mga fiesta, may mga pagbulagay, may mga pagsabat, or ano pa din ang mga questions so just drop it in our comment section. Kaya akong bahala mag-tamyaw para sa inyo, no? Okay, so once again, so welcome sa ating program. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kaya siyempre mabatihan kita sa Bilog ng Dumangas, Bilog nga Western Visayas, Bilog nga Panay Island, Bilog nga Pilipinas, kaya siyempre Bilog nga Kalibutan via our Facebook Live. Kang aton nga Facebook Live, wala sang intellectual property, no? So, both sitting on, so hindi pagdulaon ni Facebook. As long nga hindi magbiring ang ulo ko nga i-delete ko aton nga live, no?
Kag siyempre may alakita nga replace ako ng YouTube channel nga DJ Vic Donoso the Third. So kung malawagan ka mo diri, siyempre malawagan mo kamo sa ako nga YouTube channel. Okay, ang aton nga shoutout wala sang bayad. Ang imo nyo gid lang just share my Facebook live. Pwede niyo ma-share sa inyong mga wall na wala man sang bayad mag-share. So just paki-share lang sa ako na Facebook live. Kag kung gusto niyo magbayad ako nga GCash is 090609618909. Okay, gindasig ko lang kay laban-laban wala man may masend. Okay, po pwede makasend sang real stars na no? Just click the star button there para makatesting mag-share sang star. Share ka mo na bisan 5 pesos lang. Pasalamatan nato na ano. Okay, para sa maintenance sa aton nga Facebook Live. Okay, this video moment, acknowledge ko na nga sa akon sa mga gabi. Na una ko ginakita kayo na si Pobre nga Bugtong. Nami sa ngalan niya, Pobre na Bugtong pa. Or si Jerry Bayokos, dira sa may Kingdom of Saudi Arabia. Okay, ang owner sang, ano ito yun, Nonoy Minisound, no? Nonoy Minisound. Dira sa may, nalipat na mo sa lugar mo. Pag-ibutay sa dalo para malawag naton. Okay, mali shoutout sir. So, shoutout ng bunga-bunga kay Pobre nga Bugtong. Dito sa may Kingdom of Saudi Arabia. Salamat gid sa pag-monitor. Kapag support sa akong nga Facebook Live. Kag siyempre araman dira si Marchel de Colongon sa may barangay sa Padumanga. Salamat man sa pagtamwa. Also si Pretty Bumps Giban sa may di ka gani sa may Middle East man, no? Huwag ko na panglista mga lugar nyo kalipat ko. Basta sa abroad, no? Shout out sir, kumusta na? Okay man ako, wala mga problema. So far, so good. Na nagpataway-taway kita sa mga sinimana. Masugod naman ako bakiro sa mga bata sang iban. Okay, so thank you so much good Pretty Bums Giban. Dahil sa may abroad sa pag-support sa akin nga Facebook Live. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Okay, raman siyempre si Paring Noy Pilipesta all the way from Barangay Bakong Dumanga. Salamat kay Pre sa pagtamwa. Good evening Pre, pa-shoutout si Nining Morina Barolo di Aros. Di sana all gina-pa-shoutout. No, ato sa isa mo ka account. Okay, duwang account mo. Sana all duwang account, no? Okay, salamat once again Jerry Bayokos dra sa may Doha, Qatar. Okay sir, pwede ka request sa cover nga manok kag masakit sa first time. Okay, so play ko ang cover nga manok. Kag syempre ang pananggurong silos ang masakit sa first time daw wala pa ko di available sa mga next nato nga program, no? Basta naka-line up na ang cover kag silos, no? Ma-play after sa akon nga shout out. Okay naman syempre si Annabel Francisco Donoso sa may City Naluyan Barangay sa Padumanga. Salamat man sa pagtamwa. Araman si DJ Harold sang New Lucina Mix Club DJs kag member man sang Panay Mix DJs. Sa may New Lucina Iloilo, salamat man sa pagtamwa. Araman si Silva Phillips Low sa may Gimaras, no? Salamat din man sa pagtamwa. Still watching our Facebook Live. Okay, of course ang malias si Ma'am Sir Kup Eman ragid. Kupan gid man karon matugnaw na daan subong. Okay, from Robert Guevara sa man ka remix maker. Pa-shoutout DJ Vic sa mga youth sa Aglipay nga nagapamatigid sa imo. Uy, kadamo nagapamatigid sa akon. Tani nag-make up ako, no? Sige lang. Importante yung audio naton. Okay, from Pobre nga Bugtong, sana all my loved one. Ay, way kasang loved one, ha? Okay, dapat ganit subong, hindi lang loved one, kundi love another one. Okay, it's not only love one, but love another one. Para may reserva. Di ba paling naipilipesta? Araman si 168 sang Dumangas United Radio Communicators, no, si G. Facto Junio. Salamat pa sa pagtamwa. Okay, pagtamwa nyo basta makita ta kamo, itamyawan ta kamo. Kung nagtamwa kamo ganing hindi ta kamo makita, just drop a comment or like emoji para makita ta kamo, na. Okay, Philip from Silva Phillips Law, sir. Greet akon wife. Congratulations Leslie Galfo para buwas sa parangal nila. Dean's Lister. Thank you, sir. Okay, uy, congrats, no? Congrats ng bunga-bunga kay Leslie Galfo. Okay, para sa Dean's Lister. Basta gani Dean's Lister, nakalista ka na sa listahan sa mga din, butsingan may sala ka na. Ipatawagan na sang din kay may sala ka. Pati joke ka. Butsingan ka namin sa imong performance. So, congrats kag keep it up. Okay, si Pretty Bums Gagiban sa Riyadh, Saudi Arabia. Okay, mga taga Middle East ang aton nga mga suki, no?
sa lugar nga medyo maiwat ang tugnaw. Okay, liog okay, libog naman ulo ko ka mga parents ang school supplies kag pang allowance. Okay, hindi pagpalibuga ang ulo kay mga school supplies kag allowance sa mga bata, obligasyon na sa mga parents. Hindi obligasyon ni kapitan, kundi obligasyon yun na kay sila yun nga nagbata ka mo, di ba? Nag-sermon pa. Okay, parang pobre nga bugtong panumdum mo naman miga mo. Guro isa. Isa lang bala, sir. Isa lang gani mo, isa lang yung amiga ko Alam mo si Pibos Dumagan, sir, good evening, pa-shoutout sa Team Birador. Okay, shoutout ng bunga-bunga sa Team Birador. Doon sa may barangay Hardin, Dumangas, sa ilang owner and founder, ang gwapong school head sang Cali Elementary School. Okay, si Kier La Chica Daga, pa-shoutout sir DJ Vic, DJ Kier po ng Esperanza Mix Club. Okay, so aton mga kagrupong mga grupo nato sa Remix World. No? Salamat kay Kier La Chica Dagda or si DJ Kier. Okay, salamat sa pag-support sa akong Facebook Live. Then of course, araman si Urban Elnas, no? So watching our Facebook Live. Ang ako yung upload sa may Metro Manila. Okay, then of course, acknowledge ko na nag-donate sila reaction sa akong Facebook Live. For the minute, pag nabago nato nag-click sang heart kag like, no? Okay, salamat kay 2 James Romo Pirali sa mag-click sang like. Also si Paring Noy Pilipiesta, si G Facto Junio, also si Angel May Drilondres sa may barangay Talusan Dumangas, si Annabel Francisco sa may Sitio Naloyan barangay sa Padumangas, si DC Abaygar sa may barangay Lactoran Dumangas, si Marchel Di Culongon sa may barangay sa Padumangas, si Amay Pabicon G Campo sa may of course housing lanag sa may Pidimon Fort North. Also si Glenn Magbanwa dira sa may barangay Hardin Dumangas, of course ang Justin Mini Sound. Also si Pibos Dumagin sa may barangay Hardin Dumangas, si Kirla Chica Daga, of course dira sa may Esperanza Mix Club DJs. Also si Team Aldamar, si Yanyan Banista, si Morina Galimba Nord, si Ronnie Donisa sa may Saudi ang taga Dumangas man, taga barangay Bakay. Okay, si Lawrence Louis Palma, si DJ Patrick Marine Mix Lab, no nga basi mag live man sa aton nga DMC ni 3GFM. Okay, salamat kayo sa pag-donate sa imong heart. Also si GR Pomarin, kag si Ma'am Gloria Sobrebisana Kukoy, no? Salamat gid. Kag si DJ Bongs Vlogs, no? DJ Bongs Tarunas, salamat sa pag-click sang heart. Also si Pretty Bumps Giban. Kag of course ako ng idol sa may Tabukan Country Village. Ako nga idols nga si pinakagawa pa dira nga si Fideline Garcia. Salamat kayo sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Okay, from Pretty Bumps Gagiban, kung pwede lang sir, ibalik sa itlog ka Maynila. Ibalik ko na lang tani. Uy, hindi man ay. Huwag ka mga balong mga bata ninyo, amo naman na masagod sa inyo sa uli. Pagdalag ko na kamo, no? Ang mga nag-asawahay, nga wala sang bata, nga problema, kay wala sa ila sa uli may masapupo, kung magkaedad na sila, no? Bisan ano kabudlay, mapadako sa mga bata, obligasyon na kag siyempre para man na sa inyo sa uli, para sa ato sa uli nga samtang kita hindi nakadala sa kutsara, may mahungit sa aton, okay? Pati joke lang ni Pretty Bumps Gagiban. Okay, from Jumar Sintor, good evening. Greet ko Sintor family sang Zaraga. Okay, salamat shout out ang bunga-bunga sa mga Sintor family from sa Zaraga from Jumar Sintor. Salamat sa pag-support. Then from pobreng bugtong shoutout manda sa operator ko, DJ Kevin Dizon, also DJ Rian, Dayan giman, pala Dayan sa ay. Kag sa akon nga master technician Drex Sian Glorioso from Boy Boy Pro Audio of Kabatuan. Okay, pang tagain na sang advance ba lang bonus, no? Para sa Christmas bonus, para magpisan-pisan sila, no? Hindi magligwiligway. El Birador, sir, good evening. Okay, welcome sa aton nga dance party mixes, El Birador. Hindi ka ganit sa bong. Okay, from Franz Lawrence sa Vares, shout out sa Good Rhyme Mix Club. Okay, salamat gid sa tanan nga mga members. Yourself to be taken through a musical odyssey from the past
to the present, and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. bringing you the hits. This is a requested song. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Okay, ang Berador ama siya ang siyempre page ni Pibos Dumagen. Okay, salamat kayo sa pag-share, no? Okay, from Lumbayag ni Perotski, ari na ako ga-shot sa Balay Idol. Abi ko, okay, sample lang ga-grounded, pati ako grounded kay Commander. Amo gimana basta may sala ka mag-grounded gimana. Halong-halong lang kagpabot-buot Okay, sa Montreal si Pelcad Spartanisher. Good evening man kay Manong Kibindoms dala sa may barangay sa Paudumanga. Salamat sa pag-support. This is a requested song. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Rock music na. Ay, walay namun ba? On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. Facebook Live si Sir Tope, Sir Chris Binavista sa Dumangas National High School all the way from Barangay Bakong, Dumangas. Ngayong gabi, Master, daw wala makita ang baso nga yiluhaw. Puti naman sa mga ako ng baso. Puti naman ang baso sa buong parang bago na. Salamat gid bro sa pagtamo sa akong Facebook Live. Okay, siya man ni si Sir Chris Binavista. Amo man ni siya si DJ X1 sang Short FM 101.5 sa amon nga Harana Live. Okay, from pobre nga bugtong, request liwat sir, 1, 2, 3 bandidos. Dabadam, herbal nga utan para papa. Thank you sir, halaton ko gid sir. Okay, mga bilabo lang ha. Ang herbal nga utan daw may available ko kaga ang para papa, no? Ang mga wala ko, hindi ko ma-play, dasa naman nga adlaw. Okay, mga 3 years pa man nga live ko. Ma-play ko gid na. Ano man si Ma'am Arlene Balino di Alio, thank you so much sa pagdamo ha. Si DJ Ropads Roy Pama Padrones. Ako na problema kita sana makakita sa dawang DMC Radio FM Dance Party Mixes. Magsakit tiyang tugyan kay tugay na daw sa wana karapa pam pam rapa pam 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 rapa pam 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 dako iyang isi abot sa dalong dan rapa pam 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 rapa pam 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 labi anak ko nagikas kinaiyahan
Okay, from DJ RJ Jusaban. Sir, pa-play ako ng remix liwat. Sir, good evening. Okay, so play na to ng song ang remix mga ginsend sa ako na. Okay, from Pobre nga Bugtong, shout out gali sir kay DJ Rimar Doliete. Boss na siya subong. Boss na sa subong? Buti subong si DJ Rimar. Dawin na kami kakita nga daw. Okay, sang una gaupod ko galaga pa ni sa balay, so subong daw sa ako na siguro. Okay, from GR Pumarin, shout out kay Kier nga nagakaon. Okay, so nagakaon ni dira usapa sang maayo. Basi madundan ka mo na. Ingon ka mo sang tubi para nga hindi ka madundan. Listening to Dumangas Mix Club Net Radio FM, streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ Vic Donoso the Third. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. DMC Radio FM Dance Party Mixes. DJ U1 Brian. Okay, from Pobre nga Bugtong, of the night kami na sa Manila sang una. On board na siya subong sir. Busing ko na siya. Salot na gid ako kay Master Rimar kag sa mobile niya sir sang si Brothers Audio Classic of Dumangas. Actually nakakita kami na daw last year siguro na. Okay, upod mo kami na dati sa may Dumangas Mix Club. Okay, so nag-improve na si Idol DJ Rimar Doliete. Okay, ara si DJ Jumar sa may Metro Manila. Idol, good evening. Okay, please evening man na si Iman na. So, taga Dumangas man siya nga nag-live mix sa mga party. Okay, salamat kay Idol sa pagtama sa ako niya Facebook Live. Okay, from Lumbayag ni Pirotsky, Idol, pa-shoutout sa migo ko nga hulam sang processor. Processor ko asa subong, wala mo pa nabalik. Okay, basta nalipat kaguro sang arrangement Lumbayag ni Pirotsky. Nga basta gani magpahulam ka, obligasyon mo nang abawion. Nga sang una kon magpahulam ka gani o maghulam ka, obligasyon sa nagahulam nga iuli, subong bag-o nang patakaran. No? Kung ikaw nagpahulam, obligasyon mo nang kantuan kag bawion sa iya.
So kung hindi mo na mahimo, hindi ka na magpaulam. Okay? Amal na nangimuon mo Okay, si Rinaldo Diasis Benedico or si Valiante sa may Barangay Tambubo, Dumangas. Salamat sa pagtama. Sir, good evening. Okay, good evening mada sa imo. Okay, si DJ Kim Chudoro is watching our Facebook Live. Salamat, good. Okay, raman si Norman Didoroy, nga nagapalutaw-lutaw sa barko. Okay, salamat man sa pagtamo sa ako niya Facebook Live. Okay, once again, sa gusto magpa-shoutout, just drop it in our comment section. Kaya kung bahala magbasa, atong shoutout is absolutely free. Pwede mo makabayad sa akong giga 0906096189. Kagindasig ko lang kay laban-laban. Hindi mo mag-send. Or pwede nyo maklik ang star sa ako niya live na. Just click the star button para maka-donate sa ako niya live na. Okay, salamat kayo sa ating mga suking na naka-silent monitor sa ating sabong. Okay, next song is from DJ RJ, no? Ang Honey, My Love, So Sweet. Para sa mga in love dira, no? Honey, My Love, So Sweet, Cha-Cha Style. Dancing with the beat with DJ RJ. Okay, para gani sa mga in love dira, no? Naga-in love, nagapitik ilang dughan, naga-in love, in love. Honey, My Love, So Sweet by DJ RJ, Cha-Cha Remix. Okay, from Idol Fidelin Garcia, dahil sa may Tabukan Country Village. Good evening, pa-shoutout ko tani akon nga lula. She's her birthday today. Thanks and good night everyone. Love you all. Sana all men nag-love you, no? Okay, salamat kayo once again kay Idol Fidelin Garcia, dahil sa may Tabukan Country Village. Okay, ano ganing ngalan ni lula mo? Okay, paki-comment sa dalong para mabasa naton. Pila ano ngalan ni lula mo para nga daw kompleto ang pagbasa, no? Okay, so thank you so much good kay Idol Fidelin Garcia. Karong ka lang tulog, di plano pa. Okay, raman si Mr. Lim Vlogs, no? Pa-shoutout the boss from vloggers ang Santa Barbara. Okay, shoutout ang bunga-bunga kay okay, Mr. Lim Vlogs, a vlogger from Santa Barbara. Also si Vanessa Paisahi Donoso is watching our Facebook Live. Thank you so much, guys. Okay, from Pilgad Spartanisher, pre-request naman Aliling. Ano na siya pring Aliling man? Aliling o kung baliling? Bago ko nakabatis ang Alilingaw. Okay, from Pobre nga Bugtong, sana all my honey. Okay, nga din ang honey mo, ha? Ano ka itong alas ang honey mo na nalipat ko mo? Okay, from Lumbayag ni Pirotske, ma-share ko Star Idol kung ma-monetize na ang page ko. Okay, pila ka palang gani ka subscribers? Dugay-dugay pa na guro mo? Ang akon gani nga Facebook gani, dugay-dugay ma-monetize, mauntat na lang gani ako. Okay, dito ako ma-focus sa akong YouTube channel kay daw naga-okay to yan. Okay, naman siyempre yung idol ko ng DJ, no? Si DJ Dave Johnson sa may Pasig City. Okay, salamat kayo sa pagtamo sa akong Facebook Live. Idol, DJ Dave Johnson. So, mabatihan natin siya sa dati sa may Spirit FM, sa may Kalinog. Kag nag-MC sa mga upas-upas, no? Makita niyo ni si DJ Dave Johnson. Sino kakilala sa Yabi? Comment sa dalom. Good evening, sir. Okay, good evening man sa Imodra. Idol, DJ Dave Johnson sa may Pasig City.
DMC Radio FM Dance REMIXes. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Okay, another remix from DJ RJ, no? The Queen of Disaster, Bump Budot's Mix. Okay, from paring Spartanisher, no? Alilinggit pre. Wala akong bati pa na. Try ko be prepangitas ang alilingan basi may available ko, no? Okay, so si Ray Matulin Ilagan, si Ray Ice Cream is watching our Facebook Live. Okay, from Lumbayag ni Pirotsky, kasi man walang tagali idol. Okay, basi namin mo si DJ Dave Johnson. Okay, pobre nga bugtong, basi drip ako kakita sang honey sa live mo. Okay, damo di ba gwapa na kita mo sa ato na pwede ka na kababati-bati ah. Okay, sa mga available dira, so available si pobre nga bugtong. So soltiro pa ni siya kuno. Okay, hindi siya manugid nga may asawa na siya. Basta soltiro siya kuno. Okay, si Eric Alicto Del Pinades watching our Facebook Live. Thank you so much, Ged. Okay, ang banig Lumbayag ni Pirotsky, 410 ads on Reels pa lang na-unlock ko, idol. Okay, so sige-sige lang ah. Makwartahan mo kita sa uli. Okay, sa mga suki sa ice cream ni Ray Matuling Ilagan Ice Cream. So, shoutout ng bunga-bunga. Okay, so from Lumbayag ni Pirotsky, so follow ta lang ka-idol. Buligay lang kita. Okay, buligay lang, wala problema. The most in demand, best looking DJs in the Mangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Okay, si Ma'am Glo Sobremisana, Ma'am Gloria Coco is watching our Facebook Live all the way from Saraga, Iloilo. Salamat kay Ma'am sa pagtama. Also, ang gwapang principal sang Lactoran Elementary School, si Marico Ma'am Ginny Hagono Bamilia. Salamat kay Ma'am sa pagtama. Okay, from Idol Fideling Garcia sa may Tabukan Country Village. Pa-shoutout ko tani si Anthony Barito 12. Lakat di balas subong best may tagay-tagay di. Tani ginahagad mo man ako? Nga wala ka nagabalos ka chat ko, but it's okay. Okay, sana all my cat chat. Oy, Anthony Barito 12, ginapangita ka na sa may Tabukan Country Village. May tagay-tagay to kuno. O mandam ng boss may reklamong hangover, ha? Okay, salamat once again kay Idol Fideling Garcia sa may Tabukan Country Village.
Okay, from Jeffrey Labaton, good evening DJ Vic. Shout out lang sa pamilya ko sa Ilay Sikon Kagkali. Okay, shout out ang bongga-bongga sa mga Labaton family sa may barangay Kali Kag Ilay Sikon. Okay, from Jeffrey Labaton, draman sa may Kingdom of Saudi Arabia. DMC Radio FM and Party Mixes. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Step to the front like me. DMC Radio FM and Party Mixes. Baru kenalan ngaso bikin bagilah. Tiap malam bajalan kita bedompetnya rata dunia. Masa anak ada modal, asal gaya pasang story amor doi di meja. Jujur penyakit paling ada obat, sifat-sifat macam ini harus injang dalam muka. Otak cuma konong dan rencana, macam model ini memang pacar tak ragu dah. Okay, alam sa ating Facebook Live si classmate ko niyong Drilon III doon sa may barangay Lactoran de Mangas. Salamat sa pagtamwa. Also si idol ko DJ Fury or si Jipoy Waris doon sa may San Rafael or San Enrique Iloilo. Salamat gid idol Jipoy Waris or si DJ Fury. Okay, from Pilcad Spartanizer, pa-shoutout kay Kapitan Ariel Alcantara ng RBC Dumangas. Oy, sino kapitan sa RBC Dumangas? Okay, shoutout ng bongga-bongga kay Ariel Alcantara sa may RBC Dumangas. From, of course, from Paring Spikitek, Pilcad Spartanizer. Salamat gid pre sa pagtamwa. Okay, Jiron Kin Lasugas Dayada is watching our Facebook Live. Bukan ATM saya. Fajar sekali. Memang fajar sekali. Fajar sekali. Memang fajar sekali. Baru kenalan ngaso bikin bahagia.
Okay, araman sa itong Facebook Live si DJ Mama Dom sang Short FM 101.5. Ang idol ko nga DJ sang Short FM 101.5. Okay, ang bali DJ Mama Doms. Good eve, sir. Shout out sa family di Rotas, also Bargamento. Okay, dito sa may Barangay Lakturan, Dumangas. Salamat gid idol DJ Mama Doms. Okay, mabatian siya kada Domingo kag Sabado sa lingaw-lingaw sa Ugto sa Short FM 101.5. Okay, from Lumbayag ni Pirotski, masapnot magtagay kung wala sang paa. Paasang manok. Pero mas manami ko magtagay kung may paa agad yan nagaingod, no? Doon nagatanlas ang tagay. Kag posible nagadamo ang tagay. Okay, pangita sang paa sa palapalibot, Us Mix Club at Radio FM, your number one choice. Ara music nga. Ay, og walay namon ba? Wait, kita bilang I love you, tapi nggak balagu. Pakai bilang apa taman tapi muka abu. Sorry tak suka something apa gitu. Oke tak bazaru. Nasi pakai cuma panas-panasan. Apa memang ini bagi Tuhan? Tapi jodoh tetap ada. Cuma minta doa biar tak salah dola. Ginaduyan ko rason ko ba? DMC Net Radio FM and Party Mixes. DMC Net Radio FM and Party Mixes. Okay, para sa mga mahilig sa talong, tahong ni Carla.
DMC Radio FM Dance Party Mixes. Okay, from Lumbayag ni Pirotsky. Okay, pa-request idol King and Queen by Avamax. Okay, wala ko na guro available. I-play ko lang guro sa imong songs ang Avamax ang Sweet But Psycho. Okay, ang imong request nga King and Queen. So, basic boss natin ma-play na. Okay, so ang Sweet But Psycho. Okay, problema daw missing pa. Okay, pang note ko lang guro mga song nga gina-request yung hindi ta ma-play na. Kay hindi pa kumpleto ako nga mahiwagang baol. Okay, ang available nga pa-play, i-play natin. Ang hindi available, i-play natin next time. Okay, Ma'am Linet Galvez de Campo. Okay, thank you so much for watching. Also si Ma'am Rupi, okay. Rompel Dolonila, o Pelomina Dolonila, yung baliskad mangalan mo. Mga teachers ang Damangas Central Elementary School. Okay, ang baling Lumbayag ni Pirotsky, may nadumduman ako sa tahong sa may Bangga Bante, idol, Marimes. Kada mo ganyan na pangibalaan mo, no? Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Basta Team Salad, the best. Basta Negros, Idol. Get ready to party together with NMC Boys, the best. The best. Feel the beat. Feel the music of Negros Mix Club. Okay, para sa mga mahilig magtuwad-tuwad kung gabi, Inday Tuwad. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Negros Mix Club. Dahil tuwad lang tawang-taang imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kakao. Inday bita lang tawang-taang imong hita. Ano inang gaputi nga daw lamuti. DJ Fretmark Remix. Ako kilala isa ka gwapang nga dalaga. Kapirmi lang pagkuhit sa lalaki. Hindi nagid mapunggan ining kalangsang barat yagot. Sa adlaw-adlaw na lang lain ang pulidon. DJ Fretmark. Isasad ko kabes, may mapaskop nga ugayo. Sa Basta Team Salad, the best. Inday, pag may nagsiling inday, tuwad lang tawang-taang imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kakao. Negros Mix Club. Inday bita lang tawang-taang imong hita. Ano inang gaputi nga daw lamuti. Basta Negros, Idol. Idol. DJ Fretmark Remix.
Okay, si Ma'am Rosalia di Maisip sang Dakotan Elementary School is watching our Facebook Live. Salamat kay Ma'am sa pagtamwa. Also si Maymay Rodriguez sa may abroad. Then si Vani Montero dito sa may Metro Manila. Salamat sa pag-support sa akin ng Facebook Live. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya, kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na, kay masaot ta. Bayle lang, wala damo ah. The public may dance. You wanna make noise? Panayag Mobile Sounds. You wanna make noise? Dili ka ng laki, gwapo. Dili ka ng gwapo, laki. Dunay ubang ilang dugo, dirty. Machutan aw niya, kuyab lalaki. Dili ka ng babae, gwapa. Dili ka ng gwapa, babae. Dunay uban kan hilalaki. Nausap kay nagparibuki. DJ Kid. The hottest, most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the third. Panayag Mobile Sounds. Panayag Mobile Sounds. Dilitan ng bukutan mo simba. Dilitan ng musimba bukutan. Dunay upan kay magpagarpulang. Sa ilang sinina kapag ang dikutang. Dilitan ng kurak politiko. Dilitan ng politiko kurak. Na ay kurak tungod sa mga tao. Kay kung way kwarta, dili ibuto. DJ Kid. Dilitanan, maoy akong gipuluhan. Ining kantahan, walay tumong ugay patulngan. Ang mga lyrics, ibali-bali, ugay inungdan. O sa paghilo, Yudi kakak. ang Dramolet inaw Kid. katawa na lang. Oh, dilitan ng rocker, long hair. Dilitan ng long hair, rocker. Dunay uban para kiraker lang. Kunya di ay tuway kalibutan. Dilitan ng maoy ako iuluhan. Ining kantahan, walay kumong ugway padulngan. Ang mga lyrics, ibali
ko sa paghilom, paminaw at katawan na lang. Oh, Panayag Mobile Sounds. Okay, sana all chismosa, team song sa mga mahilig sa Marites. Okay, pleasant evening kay Elmo de Madara, ang ako ni idol dira sa may Barangay Talosan ng Mangas. Kagaraman siyempre sa atong Facebook Live, of course, ang Honorable Vice Mayor dira sa may Lawanan Tiki, si Vice Mayor Bibong Baladhay Jr. Salamat gid Vice sa pag-tama sa ako niya Facebook Live. Okay, pleasant evening na sa imo kag just enjoy sa pag hataw-hataw or sound trip. Okay, sa mga bago lang nakasampot, no? You're watching sa aton nga Dance Party Mixes. Okay, dito sa DMC, Net Radio FM. At siyempre ka po niya si DJ Vic, Donoso Editor. Your number one choice. Okay, Ayan Lacson Coscolwela is watching our Facebook Live. Thank you so much. DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, naman si Kings Jason de la Cruz doon sa may Negros Occidental. Mayang gabi, DJ Vic. Okay, please evening man sa imo. Okay, masatan na gabi. Kapanya po na. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining kabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. DMC
DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. DJ U1 Brian. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club. Yudi kakak, gramulet kid. Di nila alam, planadong atake may gustong matali. Ako lang nakakaalam, biniweloan ko lang. Nung nilabas ko lahat nagulantang. Ngayon naman ang New City, pwede ba na magdarakiri? Buti nakisip si Gigi, tinapos sila sa akin Gigi. Ngayon ang blessing sa akin ay umuulan, sinasalo na lang. Everyday bagong city, di na-propose we made it. Di na naka-Honda Civic,
Okay, from Lumbayag ni Pirotsky. Pa-shoutout idol sa Commander. Sa akong Commander, salamat sa pagbakal sang isa ka litro nga pula nga kabayo. Mabunyagan naman ni karon ang ginatago-tago mo nga kagubatan. Grabe. Vulgar ba? Ano na ang kagubatan? Ang damo na sa mga tanom? Okay, so once again kay Lumbayag ni Pirotsky. So wala pagid man ni kaguro nakashot kay daw normal pang imo nga pag-iisip. Okay, just enjoy lang sa pag-shot ra, no? Biling ka sang gamay nga ginhawa nga hindi ka mahubog. Kaya kung ikastigo ka karon ni commander mo, kung tama sa imo kahubog, hindi ka na makasagang. So bilang isang gamay nga kusog, nga makasagang ka pa. Okay, once again, salamat kay Lumbayag ni Pirotsky. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Yo, what's up? This is Sean Paul. It's Lil Jon to me, side boy. Hey, what's up, y'all? This is P. Diddy. Yeah, what's up with it? This your boy Chingy. Hi, this is Usher, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. So you have to the saxophone. DJ Arky Bomb Remix. Okay, from Lumbayag ni Pirotsky. Nagayhom si Commander Idol sang nabatian niya ang ginhambal mo. At tapos gida karon. Tapos gida karon ang kagubatan mo. Okay, so open minded lang kita, ha? Basi lang yan namin yung kagubatan. Basi bala sa likod nyo balay, no? Okay, so just enjoy sa pagtagay-tagay dira, no? Kag manamin aya kay imong katibol si Commander mo, no? Wala ginay problema. Hindi ka ginamabakulan. Ang kontra mo na sa mga asawa, kung ang ila ginatibol, laing nga babae. Kag ang pinakamasakit bagid, kung ang ila itibol, lalaki. No? So, busingon, 2x2. Okay, it's 9:21 na sa gabi. No? So, may pila pa kataka minuto sa pagkatawa-taw. Sarang kita last 10 sa gabi. O, pwede kita maka-extend mga 10:30. Depende ka sa atong mga audiences. Okay, just enjoy sa aton nga dance party mixes. Kapon nyo siyempre si DJ Vic Nos Return.
Rule. What's up, this is Justin Timberlake. What up, this B2K? Hey, this is Ashanti. What up, it's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits.
ng tayong dalawa. Dahil tagal na rin yung panahon, di nakikita ang mga puso. Ibilis na ang mga oras, ibilis na ang panahon, para dati tayo pa, wala nang iyon. Yung nalaman na makita, kasi di na pwede dahil meron ka ng iba. Kung alam wala gusto kita balikan, kasi may maganda at di na ako ang iyong mundo. DJ Arky Remix. Dahil sakit naman, pagkita na sa iba ka na sumasayaw. Pinuon na yung dati pinapangarap lang natin noon. Ibilis na ang mga oras, ibilis na ang panahon, para dati tayo pa, wala nang iyon. Yung nalaman na makita, kasi di na pwede dahil meron ka ng iba. Kung alam wala gusto kita balikan, kasi may maganda at di na ako ang iyong mundo. Arky Boy Remix. Keep
Net Radio FM. Public Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay na sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 9:45 na sa gabi. Okay, kumusta ang aton nga hataw-hataw kag kay Kompleto na nag-enjoy sa aton nga party sa buong gabi. Sige, ikimbot mo baby sa ating party. Okay, this video moment sa kanalis ka nakatutok sa akon sa buong gabi na sa nag-donate sa ilang reaction. Sa akon yung Facebook Live para si San Snipey Moto or si Sandy Junio dra sa may Sityon Aluyan, Barangay sa Padumanga. Salamat gid sa pag-donate sa imong heart. Also si Marico Cristina Yermo sa may Barangay Talusan Dumanga. Salamat sa pag-click sang heart. Also kay Angel May Drilon, ako niya gwapang estudyante dra sa may Barangay Talusan. Sa akon yung Facebook Live, salamat man. O si once again si paring. Hi, this is Michelle Branch. Hi, this is John Bon Jovi. Hi, this is Alanis. This is Maroon 5. This is Amy from Evanescence. And you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. Dumiling man ang paligid ay ikaw pa din ay ilaw ko. Sa'yo, laging ikaw. Ako'y giniginaw. Halika dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay from Lubayag ni Pirotsky. So idol pa request si Commander Make It Real nga remix idol. Okay, so daway kita guro sang available nga remix nga disco sang Make It Real kay slow jam ni siya, no? Then of course daw kwan siya daw orig nga song, so basi ma copyright kay ma-block kita ni Facebook, no? Possible aton nga i-play mga disco lang gid, no? Mga disco nga mga TikTok kag techno music, medyo danceable. Okay, so mga disco natin nga i-play kay basi makakuha kita ma-copyright or ma-block ni Facebook. Okay, so ang available na natin nga disco aton nga pwede i-play. Okay, from Pretty shoutout po master. Okay, shoutout ng Bongga kay Pretty sa Ilonggo, gwapa. Okay, pero try ko pangita sang techno sang Make It Real or basi pa pwede ka man ma-remix. Kagi-play nato anytime sa mga next nato nga program. Okay, so once again, thank you so much Get kay Lumayag ni Pirotsky. Kag regards sa imo da nga commander. Kabot-bot sa imo subong. Huwag ka nakalagaw. Amo nin sakto ya, mabuot-buot. Kaya kung hindi ka mapabuot-buot kag madakpan, Dramulet game. Yudi kakak.
Remixes. Sumabay, kag mag-kiay-kiay sa mga remix ni DJ Bongbong. Idol. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, rasaton mga kagrupo, mga party sa 10:02 na sa gabi, no? Alas 10:02 na sa gabi. Okay, siguro tayo muna magpaalam para sa aton nga dance party mixes. Okay, sana gupod ka sa ako na kayo na alas 8 sang gabi na nagatawhataw.
Nag-send sila mga messages, mga greetings. Kag nag-share sa ilang mga reactions. Kag siyempre nag-share sa ako ng Facebook Live. Okay, salamat again. Okay, kita-kita bukas sa gabi sa aton nga dance party mixes. Kag sa aga sa aton nga morning atawan. Kag sound trip sa hapon. Okay, so once again, thank you so much again. God bless everyone and have a blessed Tuesday evening. Okay, good night. Kag of course, hindi ka malipat mag-say a little prayer before ka magtulog. Kag hindi ka malipat piyong sa inyong mga mata. Okay, once again, good night and God bless. Babush! Most in demand, best looking DJs in the Mangos. Get ready for DJ Vic Donoso the Third. DJ Yuan Brian. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Daw katigas ang bumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Naamo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika diri sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sa dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sa 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, dara na babakal kita para makuha na ka-discount, ibakal tatuloy ito sa badwaho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapur Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical.
Ay abaw, kanami isang mga idik mo pre ba? Ka mga tambok, kanami isang lawas, kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho, samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod yung mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kaya akon mga kanding ho. Birthday gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre, mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akong pre, sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry sa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga daw akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry sa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Henry sa Livestock Farm. Kapaloyo kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, napyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galilo? Tita na upunta para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, double lang kita lodra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Manuabla, San Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na po, tilawan ta. Baw, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Tiara Namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. Hi, kainit na gid Mabatyagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga? Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay birthday na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Ay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow, I love it! Ang Cool 16 Yara Namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, mag-contact lang sa 0921-3035026 or 0917-3594106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to Dumangas Mix Club Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com.